Inis. Malakas ang hangin ngayon guys. Ayan. Sarap. Malaki siya, guys. Malaki. Binili naman ito kagabi, guys. So, ganito lang yung binili ko, guys. Mahal yung kilo. Isang ganito guys, 39 pesos lang yung nabayaran ko dito. Balot sana yung bibili namin ni Mr. guys, kaya lang walang balot. Walang balot na naka-display doon. Kaya yung naisipan ko, bumili na lang ng lansones. Matamis siya guys, matamis. Sarap. Maingay talaga dito yung ano guys. Sa sobrang lakas ng hangin. Maingay dito yung ano ko. Kahit maliit lang to guys, oh, pero napakatamis. Tamis siya guys. Matamis na matamis. Kahit maliit lang siya pero napakatamis niya. Pero hindi ko ito ubusin ngayon guys. Mamaya na yung iba. Magtira ko mamaya. Napakatamis talaga. Kulang na kulang guys.